will finally pass this important piece of legislation that will benefit and protect our heroes at sea. Bakit ko po paulit-ulit na sinabi will finally pass? I'll tell you briefly. At pong aking napagalaman. Ako po ay nagpapasalamat sa mga kasamaan po natin namin sa Congress at ito po nakapasa na. Now, ang balita ko po dito po sa Senado hindi po ito nakaporma dahil meron daw po mga naglabi. And I'm giving a stern warning doon sa mga maglalabi mag-attempt. Wag na wag niyo pong gagawin niya because I will fucking expose you. Kahit na sino pa kayo, pag pumunta kayo rito sa Senado at kayo po naglabi para itong Magna Carta for Seafarer na hindi matutuloy, I will expose you. Again, for the end time, I will expose you. So wag na wag kayo mag-attempt na pumunta rito sa Senado at maglalabi para hindi mapasatood, dahil mapapahiya kayo, mapapahiya kayo at mapapahiya kayo. I promise you, kahit sino kayo, babanggain ko kayo. Magbagaan tayo, makarating tayo kahit sang impyerno. I'm sorry to my colleagues. I just got carried away. Hindi po ako papayag under my watch na yung kapakanan po ng ating mga OFWs at si Perez ay malintana dahil sa mga labis na ito. Ito yung mga salot ng lipunan. And I will not allow it. Subukan nyo, maglabi kayo rin sa Senado. Again, for the end time, I will expose you. Para hindi na ko tayo magkahiyaan, huwag na ho kayo mag-attempt na maglabi rito para harangin po itong pagnakarta for si Ferris. Senator uh, Robin Hood Padilla is being recognized. Maraming uh, salamat po, mahal na tagapangulo uh senador Raffy Tulfo at uh, sa ating pong uh, pangalawang uh, tagapangulo uh, Senator Ramon Bong Revilla at sa lahat po ng ating mga bisita uh, mabuhay po assalamualaikum uh, bismillah ako po ay uh, gusto ko lamang pong ipaalam sa lahat na malapit po masyado sa puso ko ang mga siman sa pangkat tatlo sa aking mga kapatid ay naging siman At ang isa ko nga po ngayon ay governor pa ng Camarines Norte. At uh, ako din po ay nakagawa din ng mga pelikula na ako'y siman At uh, naranasan ko din po ang uh, mapunta sa laot ng uh, pitong araw sa gitna ng uh, West Philippine Sea. Talaga hong inalug-alug din ho ang aking uh, pangkatao dahil uh, mahirap po ang uh, mapunta sa gitna ng dagat, ano, lalo na sa kalawakan. Kapag ka sinabi pong kalawakan, wala ka nang makitang mga isla. Napakahirap po. Ano. Pitong araw lang po yun, pero talagang wow ang experience ko. Ang akin pong uh, uh usapin na gustong buksan po dito ay sundan po ang sinabi ng ating pong mahal na tagapangulo at pangalawang tagapangulo na panahon na po para kilalanin natin ang kabayanihan ng ating mga siman sapagkat sa katotohanan po ang kahapon kahapon kagabi nag-uusap kami patungkol sa budget ng 2023 ipinaliwanag po doon no no, no aming uh, speaker doon na ang uh, GDP natin eh, nanggagaling na lang din sa mga napakalungkot uh, po ano, masabihin na wala naman tayong na-export kundi yung skills ng ating mga uh, OFW at ang isa po dyan sa ating mga kinikilala ay yung mga seaman. Katunayan, 6 billion dollars po ang naipasok nila noong uh, 2021. Isipin niyo po 'yon, ano? Uh, napakalaking halaga po noon, napaka tu napakalaking tulong para sa ating ekonomiya. At uh, napakaganda rin po na nabanggit ng ating tagapangulo yung tungkol po sa 2006 pa tayo po ay meron nga uh, galing po sa International Labor Organization at uh, dapat po itong kilalanin sa sapagkat uh, iyan no ay ang mga batas po uh, katunayan ang mga batas po na sa konstitusyon din po natin yan ano na ang mga batas din na out uh, uh, na may kilalaman sa international kinikilala din yan ng ating ano ng ating uh, saligang batas. At napakaganda po na patitibayin nito ng mga bills na isinulong na katulad po ng isinulong po ng ating tagapangulo. Uh, actually, walo po itong bills na galing kay Senator Tulfo, Senator Estrada, Senator Subiri, Senator Villanueva, Senator Rontiveros, Senator Angara, Sen. Gatchalian, Senator Revilla, napakalakas na po nito. Napaka-imposible po na hindi pa ito pumasa. At ako po ay uh, uh, mananawagan na doon po sa humaharang po nito na siguro po may mga pagkakataon na dapat nating tanggapin din na mayroong mga panahon na matatalo tayo. At sa panahon na ito, ito na po yung siguro dumating na po yung panahon na tanggapin na lang po ninyo na natapos na po ang maliligayang araw ng inyong pananamantala at bigyan naman po natin ng pagkakataon yung ating mga siman na magkaroon naman po ng tinatawag nating proteksyon sa lahat ng klase ng pangaabuso. Kaya ako po ay bumabati sa ating pong mahal na tagapangulo at pangalawang tagapangulo na ito pong hakbang nito ay matanggal na pong inaantay ng ating mga bayaning OFW, lalong-lalo na po ang mga seaman. Maraming salamat po. Maraming salamat, Senator Robin Hood Padilla. Kanina po, bakit po ako galit na galit? Dahil marami po akong karanasan uh, tungkol sa uh, pakikisalamuha at pagtulong sa ating mga seafarers. At karamihan po doon ay mga bad experience, meaning masama ang loob ko dahil nakikita ko yung pang-api na ginagawa sa ating mga seafarers. Especially to mga private maritime and mining company. Hindi po binibigay yung sweldo ng mga seafarers. Binibitin. Kinakaladkad pa yung mga seafarers natin sa korte dahil alam nila may pera sila at ang mga seafarers walang pambayad sa abogado na babaliwala na lang po yung claims nila dahil Ayon ng lumaban ng mga seafarers, ipinapa sa Diyos na lamang yung kanilang hinaing at nananalo po ito mga uh, maritime companies na hindi nagbibigay ng tamang sweldo at Kaya nga po sabi ko kanina, hindi mangyari ito ngayon under my watch because I promised them nang hindi pa ako senador na one of these days, good things will happen. Sa, kampan sa kampanya ko po, ipinangako ko po sa mga seafarers to 2FW, Now I will protect them. And I'm just trying to walk the talk. Kaya nga po, sa lahat ng private maritime and mining company, tulad sabi po ni Senator Robin Hood Padilla, tapos na ang maliligayang araw ninyo. Tapos na. Puputulin ko na po ang inyong mga sungay, buntot at pangil. Hindi na po ubra dito. Hindi na kayo ubra ngayon. Dahil nung last time na balitaan ko, ang dami nyo raw kayo mga taga private maritime and mining companies naglipa na raw po kayo sa paglalabi para harangin ito again paulit-ulit po para wag natin magkahiyaan wag nyo na pong gawin yan dahil I will expose you papahiyain ko po kayo kahit sa korte tayo makarating babanggain ko kayo kahit na sino pang padrino nyo I don't F care maraming salamat po